mga kapudibis! Today kakain po tayo ng crispy ginataang tilapia mga kapudibis na mayroon baboy. At meron tayong extra sarsa. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking kapampangan. Manganta na po. Ayan, Oo, excited na naman kami excited ni kami. BM kasi masarap na naman ang ulam. Gusto ko tong tilapia. Ako din. Ito. Ito? Ba? Ito pala. Oh. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Manganta na po mga ka-foodies. Muli ko Lagyan ko ng rice. Muli ko tinasi. Nahuli, no? Ang yaman. Lagyan natin ng chili paste para mas masarap. Mas masarap pag May chili paste. may sipa ang hanghang. Yes. Gusto ko tong maliit na tilapia. Kasi magpo-focus tayo dito sa baboy. Okay? Ako gusto ko na sa malaki. Kaya magpo-focus tayo sa isda. Tapos baboy, tapos okra. Tapos gulay, talong. Yan, tapos tilapia. Yan. Yan. Tapos rice. Oh my God, kadagol na. Lagyan natin chili paste. So, para manghang. Subo. Sarap. Apa? Apa? Gulay. Sarap. Chichi. Si Bear. Nagmumukbang si na mami. Taba. Hindi ko nakabala. Talong. Meron pa ako. Tsaka chili paste. Chili paste. Anak kanyaman, anak kanyaman. Labag ko. Cheers!
Ang rice ko, buwag-ag. Sarap. Laki ng tilapia. Mahal yung tilapia ngayon. Ano na yan? 1 kilo na yan. Oh? Papunta na daw. No, malapit na sa 1 kilo. Wala masyadong ano ngayon. Isda. Oh? Puro ano yung nakikita namin dun. Favorite mo. Walaan niyo. Wala. Ang lalaki. Hipon. Mm-mm. Ito, sili. Lagyan natin ng sili. Hindi ko makain baboy. Kain. Ang laki kasi. Focus ka sa tilapia. Kaparas. Pero masarap. Tinya sarili nasi, tikurin sarili nasi. Tagalog. May sarili siyang kanin, may sarili akong kanin. Diba? Mm-mm. Magpinsan po kami. Meron na naman. Ay, Nag-request. nagkakamay daw ba tayo? Oo. Babae kami. Boses lalaki lang po. Ako babae ako. Hindi ko alam. Sabihin mo. Lady dog. Lady dog po ako. Babae po ako, mukha lang po akong bakla. Grabe ka naman. May nag-comment ba daw ganon? Sabi niyang comment, babae daw ba kami pareho? Mm-mm. Nalito din ako kung hindi ko alam, sasagutin ko ba o hindi. Babae po ako, mukha lang po akong bakla. Yan na, sinagot ko na. Siya, babae siya, boses lalaki. Hindi, lalaki ako. Boss. Mukha lang akong bakla. Mukha lang akong bakla. Para masaya, good vibes lang. Mm-mm. Meron din ano daw yung ano natin. Ano, Ano na? Yung ano natin, relation, relasyon, Mm-mm. magpinsan. Pinsan po kami. May nagtatanda, sunod daw nagluluto sa mga pagkain natin. Mm-mm. Ang nagluluto ng pagkain namin ay si Kusinang Kabalen. Ayan, meron po siyang
YouTube channel at Facebook page, mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Kasi nang Kabalan, siya po ang tagaluto namin. Yan, ang sasarap na mga niluluto niya. Siya ang tagaluto, kami ang tagakain. Ano pa? Punta na kayo sa ano niya, Facebook page. Tsaka YouTube channel. Doon siya nag-post ng mga reels. Reels video. Yan naman. Okay lang ba habang kumakain si BBM, mag-shoutout lang ako kasi ang daming mga nag-birthday ng August, nagpapabati sila. Okay. Happy birthday po sila. Happy birthday kina pala. Happy birthday kina Carissa Del Mundo, Mirna San Pedro, Eliza Mahilam. Ayan, August 2, ka-birthday ko po sila. Happy birthday sa inyo. At sa August 10 naman po, sila Joanna de la Cruz Tacadena. Ayan, sa August 10. At si Mary Jane. Ayan, happy birthday sa'yo, Mary Jane. At si Arian Oli Forte sa August 10. Ayan. At shoutout din po kay Jur Pangan from Las Vegas, Nevada. Uy, talaga. Siopaw! Get well soon, Siopaw! Ingat ka dyan. Baby Allison, Catherine Bugoy, at kay sa asawa mo, Siopaw, shout out sa inyong lahat dyan. We love you. At kay, Elbansil. Tama, Elbansil. Happy 6K followers. Yes. Ayan. Congratulations, sis! Congratulations sa'yo, Sisi. Ingat ka dyan. At kay Nel Sampang. Shoutout sa'yo, Mars. At sa asawa mo si Richard Bart. Shoutout. Ayan mga kapudibis, hanggang dito na lang ang aming videos. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Thank you so Ingat much kayo. po. We love you.